everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng Little Red Ridinghood cape. Ito ang mga materials na kailangan natin. Ito naman ang telang gagamitin natin. So medyo manipis siya, free-flowing, see-through, and with sandy texture. Sundin lang ang step-by-step procedure sa paggawa ng cape. Ginamitan ko ito ng symbols para mas madaling maintindihan. Una natin gagawin ay i-fold ang fabric into half para mas maging makapal siya tingnan dahil manipis lang ang ating ginagamit na tela. Pangalawa ay i-divide natin into two, in which hood ang isa at cape ang isa. Uunahin muna natin ang hood. Ngayon ay tapos na ang ating hood. Pwede kayo maglagay ng ibang design para mas gumanda ang inyong hood. Ngayon ay tatapusin naman natin ang cape. Ngayon ay i-attach na natin ang hood sa cape. Lagyan ng konting folds ang cape para ma-align siya sa hood. Lastly, i-attach na ang ribbon. Tapos na ang ating Little Red Ridinghood cape. Ganun lang po kadali. Pwede rin kayong gumawa ng cape gamit ang ibang kulay. Ito na po ang kabuuan ng costume na ginamit ng anak ko sa pre-birthday photoshoot.